Mabuhay ang mga obrerong Pilipino. Maligayang araw ng mga dakilang manggagawa. News and current affairs. Top stories of the day. Business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. Erwin Tulfo live. Walang awat na komentaryo, pagbabalita at serbisyo publiko. All in one. Erwin Tulfo live. Exclusive sa Radyo Pilipinas. 738 AM. Warning, this program is habit-forming. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Oh, yeah! Ay, mabuhay! Magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao. Araw po ng Martes, araw ng paggawa, or araw ng gawa. Maring manggagawa! Labor Day ba yan? Labor Day! Pero ang tabayanan po natin ang Pangulong Duterte anytime magtatalumpati, ha? Hinggil po dito sa Labor Day, magsasalita po ang Pangulo, ang tabayanan po natin yan. Baka meron po siyang anunsyo. Kasi may mga balibalita kagabi na lumabas na ay maaring magpalabas pa rin daw ng executive order ang Pangulong Duterte hinggil sa ENDO o end of contract. Ayon yan sa palasyo. So ang tabayanan po natin kung ano po itong announcement na Pangulo. Kung ilalatag na ba ang ENDO. Bagamat ito executive order pa lang, firma pa lang ng Pangulo. Ibig sabihin, kautusan pa lang ng Pangulo. Hindi pa talaga batas na dumaan sa Senado at Kongreso. Pero at least, merong may batas na gano'n na pipirmahan. Abangan po natin yan, bayan, ha? And syempre, ngayong araw, alamin ho natin, iba't ibang mga lugar. May mga kilos protesta. Atin pong alamin kung ano po ang sinisigaw nila doon sa mga kilos protesta na yan. And syempre, at the same time, meron din po tayong mga job fairs ngayong araw. Silipin po natin ano-ano ba mga trabahong bukas doon sa mga naghahanap ng trabaho. Nako, marami ho. Maraming job fair, ha? Dito na lamang sa Quezon City, sa Quezon City Hall, ha? Meron pong job fair dyan. Baka meron pong matching sa inyong profesyon o kurso. Silip na ho. I-ready na ho ninyo ang inyong biodata, ang inyong resume. Marami po. Tingnan nyo na lang po sa Facebook, sa mga online, ha? Sa website ng DOLE, sa website ng POEA. Baka meron ho kayo makita, pero ang alam ko, dito malapit sa amin, dito sa Quezon City Hall, may job fair po ngayong umaga, hatid po ng Department of Labor and Employment. May libreng sakay din po ngayon, ha? Bigay po ng gobyerno. Libre po ang MRT, LRT at PNR, yung tren. Alahong bayad. Alright, isa pa ang pag-uusapan natin, ang Commission on Human Rights, nagpakalat din ng mga tauhan nila sa mga rally para masiguro daw na walang malalabag na karapatang pantao. Alaga talaga ito si HRO. Noong panahon ni Pinoy, maraming napalo. Ala sila. Panahon ni GMA, maraming mga nagulpe, nahuli. Ala sila. Ngayong panahon ni Duterte na hindi naman sinasaktan yung mga ralista, nagpadala ng tao. Ewan ko ba. Anyway, at syempre, pag-uusapan ho natin yung kahapon na isinagawang press conference ng Philippine Drug Enforcement Agency patungkol po doon sa mga listahan o sa listahan ng mga barangay captain at mga kagawad na sabit sa droga sa kanilang barangay. Wag bubutuhin yan. Bakit mo pa bubutuhin? Kung alam ho ninyo yung chairman ninyo, addict, o yung chairman ninyo. Tatay mo, addict. Ay!
Anyway, ayan po. At panghuli, yung bagong tatag na grupo sa pangunguna po ng aking kaibigan na si Presidential Anti-Corruption Commission na Commissioner Greco Belhica, itinatag po yung Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan or PDDS. Yan. Alright. Kahapon po yan. At ito nga akala ninyo, isa na lang partido natin. Meron, ito, bagong dating po ito. PDDS. Alright, ito po ay sa kanila anti-corruption. Lahat po ng ng plataforma ni Pangulong Duterte nung halalan, walang korupsyon, walang droga, at federalismo, ay bit-bit po ng partido na ito. Mamaya kakausapin natin itong si Commissioner Greco Belhica. At ano kayang impact nito sa ibang mga partido? Ayan po ang mga pag-uusapan natin. Oras po natin, 9 na minuto makalipas ang 10 ng umaga. Oy! Nais ko lamang pong pasalamatan ng aking kaibigan si Asek Mokauson. Asek Kauson, thank you very much, ma'am. Doon po sa inyong article sa Philippine Star na isinulat. Napakaganda po ng isinulat po ng Asek, in defense po sa kanyang kaibigan, sa inyong lingkod. Na sinasabi nga ng ASEC, namomonitor pala ni ASEC Moka na yung mga binabanatan ho ang inyong lingkod sa mga pahayagan. Sabi ni ASEC Moka, tingin niya, dahil tayo ho akala ng mga kalaban itatakbo tayo sa politiko, at dahil tayo ay nasa survey pang number 7 ho ang inyong lingkod, binabakbak na. Kaya nga sabi ko, salamat po ASEC Uson, thank you very much, ma'am. Kaya nga po doon sa mga sakim dyan, mga gahaman, mga yung aabang-abang lang si gilid at yung titingin-tingin at nagbabantay na parang asong ulol yung Uy, mga hinayupak, wala akong plano, saksak nyo sa ngalangalan nyo yan. Lintek. Anyway, diretso tayo. Dito muna tayo. Alamin natin ang ito po ang live and continuing coverage po ng buong puwersa ng Radyo Pilipinas sa iba't ibang parte po ng Pilipinas. Unahin na po natin itong report ng aming kasamang aming senior correspondent na si Lawrence Tanhoco, nariyan po sa Mindiola. At ito po ay patungkol po doon sa nangyayaring rally po ngayon dyan sa Mindiola. Erwin Tulfo. Live. Lawrence, magandang umaga. Radyo Pilipinas. Report. Yes, kasabang Erwin, magandang umaga. At dito nga tayo ngayon sa Mindiola kung saan nagsasagawa ng kilis protesta itong ating mga kasamang manggagawa. Ang kapansin-pansin ngayon dito ay medyo manipis itong ating mga kasamahan at kukunti lamang sila. Maluwag na maluwag yung bagamat sarado sarado itong kahabaan ng Legarda at saka itong Recto Avenue ay sarado, pero yung yung pagiging marami nitong ating mga manggagawa ay kapansin-pansin na mas maliit ang bilang kumpara noong mga nakaraang taon. Pero nung nakausap natin yung isa sa mga representante ng mga gagawa, umaasa sila na aabutin daw ng 8 hanggang 10,000 itong kanilang puwersa dito. Lawrence. Kanina, papasok ako rito, napadaan ako sa Quezon Avenue. Nako, merong nga isang pulutong, isang grupo, siguro mga 400 o 500 yon. Naglalakad papunta siguro yun dyan dahil may mga banderitas sila at meron silang mga nakabuntot sa kanila, may flag sila ng KMU, papunta rin siguro yan dyan. Kaya, siguro, tsak, dadami yan. Hanggang anong oras ba yan, Lawrence? Wala silang nabanggit kasamang Erwin kung hanggang anong eksaktong oras sila. Bagamat inaasahan nga nila yung patuloy na pagdami ng mga tao. Kanina nung naglibot-libot tayo dito sa Maynila, meron dyan nabuo dyan sa may Usang Rotonda, dito sa may Blooming Street, dito sa may Espanya, sa may Ramon Magsaysay, ganun din sa may UST. At lahat sila
nagpunta dito. Naunang dumating dito kasamang Erwin, yung grupo ng PLDT o yung manggagawang komunikasyon ng Pilipinas kung saan sa halip na batikusin nila itong Pangulong Duterte nagpapasalamat sila. Pero nilinaw naman nila na hindi pa tapos yung kanilang laban. Ang pasalamat nila kasamang Erwin ay patungkol doon sa pagiging regular nung kanilang mga kasama 7,000 empleyado ng PLDT ang naregular. Simula pa nung panahon ni dating Pangulong Erap Estrada, nananawagan raw sila. At dito lamang sa Administrasyong Duterte natupad ang kanilang pinapangarap na maging regular at magkaroon ng benepisyo. Sa ngayon, kasamang Erwin, patuloy yung ginagawang pagkanta at pag-awit nung ilang mga kababayan natin dito patungkol sa mga paggawa. Subalit wala pa silang programa o hindi pa nagsisimula yung kanilang yung mismong programa nila dito sa Menjola. Maya-maya magpapalik tayo para sa karagdagang detalye dito sa Menjola. Mula pa rin sa lungsod ng Maynila, Lawrence Tanoco, Radyo Pilipinas. Erwin Tulfo, live. Alright, dire-diretso tayo bayan ha. Oras po natin 14 na minuto makalipas sa ika-10. Aba tutok lamang bayan dahil ihahatid po namin ang mga nangyayari sa ating bayan ha, ngayong araw po ng paggawa. Sisilipin ba, babalikan ho natin yung sitwasyon dyan sa, of course, sa Mendiola. Siyempre, sisilipin din natin yung mga kung saan pwede kayong magtungo para mag-apply ng trabaho. Marami po mga job fairs po ngayon na nakalatag ho dyan. Isa na nga, kung kayo tiga Quezon City, meron po dyan sa City Hall ng ito po ay job fair ng Department of Labor and Employment. Sigurado hindi ka illegal recruiter dito dahil gobyerno ito Magdala lang ho kayo ng inyong biodata, ng inyong resume. Kung meron kang bagong NBI clearance, dalhin mo na rin. Kung meron kang birth certificate, dalhin mo na rin. Alright. Ito pa. Alamin natin ang sitwasyon naman sa paligid. Kung kanina, ang ating kasamang Radyo Pilipinas Senior Correspondent na si Lawrence Tanoco ay nandoon mismo sa gitna ng rally. Ito naman yung aming correspondent naman sa PTV News. Si Paulo Barcelona ay nandyan sa perimeter na sa paligid. Makibalita tayo hinggil sa seguridad. Kumustahin natin yung mga pulis dyan at yung mga rallyista. Paulo Barcelona, come in. Yes, Tol Erwin, magandang umaga sa iyo dyan sa studio. Generally peaceful so far ang sitwasyon dito sa paligid ng Menjola. Sa ngayon, nandito ako sa may Menjola Peace Arch. Malapit ito dun sa itinalagang forward command post ng Manila Police District. Sa ngayon, Erwin, napaka-peaceful at jolly yung mood ng mga protesters ngayon. Nagkakantahan sila at kanilang ibinabandera, gaya nga ng nabanggit ni Lawrence kanina, yung mga concerns about sa labor, gaya nga nung sa contractualisasyon. Pero going back to the security aspect, Erwin, so far maayos ang paglalatag ng security plans ng PNP dito. Meron din tayong mga naispatan, Erwin, na human rights officers ng PNP mismo. Bukod pa yan dun sa idineploy ng Commission on Human Rights. So talagang sinisiguro din ng ating kapulisan na yung human rights and freedom of expression ng ating mga kababayang nagrarally ngayong araw ay mapoprotektahan at ma-observe. Wala pa naman kasing mga riot police din dito, Erwin, na pumaharang doon sa mga protesters. Malaya sila nakakapag-assemble and patuloy yung pagbabantay. Meron tayong mga nakita kaninang elemento ng SWAT, meron ding mga K9 units na nag-iikot at patuloy din yung Paulo, ang hindi Yes, ko sir. maintindihan, bakit kailangan magpadala pa? Yung police, okay lang yun, dahil kailangan nila nandyan. Pero yung Commission on Human Rights mismo, magpapadala ng mga ahente nila dyan, observer, since ang umupo naman ang Pangulo na ito noong 2016, ala pa naman mga violent dispersal, ala pa naman dispersal na gawa, di ba? Pinapabayaan lang ng administrasyon na ito, mag-rally ka hanggang gusto mo, hindi ka papakialaman. Ewan ko kung ba, napasok sa CHR, finally, magpapadala sila ng investigador o ng mga watchers dyan para bantayan. Wala pa, may naalala ka ba, simula nang umupo ang gobyerno na ito, itong Duterte administration na dinisperse na rally? Wala pa akong nakikita. Wala rin ako nakikita dispersal
dispersal dito so far, Erwin. Actually, wala nga mga polis doon sa mismong rally site na humaharang sa access ng mga protesters. They're just trying to help na magmando doon sa traffic. Ayun. Tapos yung mga kababayan din natin ay orderly naman at wala namang nag-i-initiate ng gulo. So patuloy pa rin naman yung vigilance ng ating mga nakitang pulis kanina dahil paikot-ikot sila, nagbabantay, nagmamasid at mayroon din nga ng mga human rights officers. So talagang hindi lang yung security aspect is protected but also yung rights ng ating mga kababayan na mandated in our constitution. So talagang protektado all aspects dito sa Menjola. Hindi lang yung boses mo, kundi yung karapatang pantao. Alright. Go ahead. Maraming salamat, Paulo Barcelon. Live po yan mula dyan sa Menjola. Maraming salamat and good morning, Paulo. Samantala, oras po natin, alas 10:19 na ng umaga. Nako, itong ating programa ho, sabi ko nga sa inyo, ito po ay live and continuing coverage ng ikang Labor Day celebration. Hindi lang po ng, well actually, ng lahat ng mga manggagawa, kaya alahong pasok ang bansa tuwing Labor Day, May 1 po yan. Anyway, mamaya makikibalita rin ho tayo, silipin natin ang mga nangyayari dyan sa may loob ng Quezon City Hall. Meron po diyang job fair na isinasagawa ngayon ng Department of Labor and Employment. Ay samot-sari pong mga ikang trabaho na ino-offer ho dyan, skilled at saka non-skilled. Ika nga, mga professional at saka mga ika nga blue collar. Yung nga talagang yung mga mason, karpintero, pintor. Handa ho ang inyo. Kung wala naman ho kayong gagawin, imbis na magpakuya-kuya-kuy kayo sa bahay, kung wala ka namang trabaho, magtungo ka na dyan sa Quezon City Hall. Or actually, di mo na kailangan mamasahe dahil libre naman ang MRT. Okay, mag-MRT ka na lang. Para makarating ka dyan sa Quezon City Hall po. Yan po ay compliments po yan ng Department of Labor and Employment. Alas 10:20, inaantabayanan po natin ito pong talumpati ng Pangulo. Kung ito nga po ba, siya po ba ay mag-i-issue ng executive order para dito sa tinatawag na end of contractualization sa buong bansa. Bagamat hindi pa po, ulitin ho natin, hindi pa po ito batas kasi ang meron pong isinusulong ngayon at pinag-uusapan sa Kongreso at Senado itong end of contractualization. Kapag ito po'y pumasa sa Kongreso, ito po'y akit sa Senado, kapag inaprubahan din doon, ito'y magiging banap na batas. Maging Republic Act po ito. Eka nga. Pero ngayon, ala pa ho yan, pero sabi po ng palasyo, baka mag-issue, yung Pangulo lang ang nakakaalam, baka mag-issue daw ang Pangulo ng executive order para tapusin na itong kontraktualisasyon sa ating bayan. Antabayanan ho natin yan at naroon po ang Pangulong Duterte sa Cebu. Bueno, oras alas 10:21. Sandali lang po, break lamang ho tayo. Kayo po ay patuloy na nakikinig sa Tutok Erwin Tulfo dito po sa Radyo Pilipinas 738 kHz. Huwag ho kayang bibitiw. Magbabalik agad ang programang ito. Time Check is brought to you by the multi-awarded Triple H Ashitaba with Vitamin C capsule, the natural vitamin C. Nagsasalita na siya? Ashitaba, hanapin ang the original Triple H brand. SRP, 12 pesos lang. Mabibili sa Mercury Group at sa lahat ng butika nationwide. The best gasoline in the country is from Petron. The only Bakit parang ikli nitong kuha natin? Euro 6. Petron Blaze 100. Dapat dito mo nila padaan, pare. Malayo eh. Dito padaan sa ilalim. Dito mo padaan. In the Philippines. Mas malapit pag dito eh. Ikaw talaga, tirada mo talaga. Kanina parang sampayan eh. Anak ka ng teteng. Sir, dito, lala dito. Kanina parang sampayan. Sanay kasi ako manungkit ng sampay, sir. Wala ito. Nunungkit kaya ito ng mga panty. Sanay sa sampayan eh.
Easy. www.casinofilipino.ph. Isang mensahe mula sa Pagcor. Keep it fun. Game responsibly. Nandito na sa Pilipinas ang the original multi-award herbal capsule. Yung mga mamasyal sa mga mall. Aiko, yung mga mamasyal sa mall. Walang pasok ngayon pero yung mga sa media, Aiko, at saka sa mga mall, may pasok. Ayun ko. Nagtanong kasi sa akin, itago na sa pangalang letter A o letter M. May pasok po ba ngayon sa radyo? Ewan. Anak na siopaw. Kasasabi lang. Kaya itago natin sa pangalang M. Alright, bayan. Oras po natin, 10:24. Ito po ang programang Tutok Erwin Tulfo. Live na live po tayo dito sa Radyo Pilipinas 1, 738 kHz at live na live din po tayo sa Facebook pages po ng PCOO, Presidential Communications Operations Office. And live din po tayo sa Facebook page ko ho, Erwin Tulfo. Eto, alamin ho natin, kanina ho pa natin na sinasabi na kung wala naman ho kayo gagawin o wala kayong mga trabaho at naghahanap kayo ng trabaho, dito po sa Quezon City Hall, meron pong job fair po dyan ang Department of Labor and Employment. Alamin nga natin ano ang mga kailangan, ano ang mga trabahong inaalok dyan ng Department of Labor. Naroon po ang aming correspondent na si Bea Bernardo ng PTV4. Bea, come in! Erwin, libo-libong trabaho nga ang nag-aantay sa ating mga kababayan dito sa Labor Day Job Fair sa may Quezon City Hall. Nasa mahigit 48,000 na trabaho mula sa halos 200 employers ang nag-aabang sa publiko, mga technical, skilled, service and office workers ang hinahanap ng mga pribadong kumpanya at government agency ngayon na nandito. May pagpipilian din ng ating mga kababayan kung local o overseas employment ba ang kanilang gusto. Kung nalalayuan naman ng ating mga kababayan sa Quezon City pero nais nilang sumama sa job fair, ay huwag silang mag-alala dahil meron ding job fair sa Maynila, Muntinlupa at Valenzuela City. Resume at mga basic requirements lang katulad ng diploma, transcript of records at barangay o police clearance lang ang dapat nilang dalhin. Magtatagal hanggang alas 3 ng hapon ang aktibidad dito. Kaya naman sa ating mga kababayan, kung wala naman kayong gagawin ay pumunta na po kayo dito. At ang nakakatawa pa dito, Erwin, kung pagod na sila ay maaari silang magpamasahe ng libre. At meron ding nagbibigay ng haircut dito at libre din yon, Erwin. Alright, maraming salamat sa iyo, Bea Bernardo. Babalikan ka namin mamaya-maya lamang. Bayan, oras po natin, alas 10:26. Alamin na natin, nagtatalumpati ng Pangulo. Punta ho tayo sa Cebu City ngayon na. The officers and employees of the Department of Labor and Employment, akong mga igsoon sa labor sector, mga kauban sa gobyerno, o akong mga kababayan. Ilagay mo yung mukha ng presidente dyan. Can I have the copy again of the interim order? Ano nangyari? Hindi nagsalita si presidente? O naputol sila? Hindi, naabot yung script yun. Hindi, andito pa. May kinukuha siya ng script. Eko, lagay mo na si presidente. I'd like to Yan yung nakikita mo dyan, yung nakikita ko sa laptop mo. repeat the provision of Section 2. Ang lakas ang his. Prohibition against Ang tagal naman ito, Aiko. Pupunta pa yata kay Mark Zuckerberg ito eh. Wala multiplication of division na rin. Contracting and subcontracting. Ang lakas ang his nila. For undertaking to circumvent the workers' right to security of tenure. Self-organization and collective bargaining agreement is hereby Kaya nga eh. made pursuant to the 1987 Philippine Constitution. Muna collective bargaining agreement is hereby made pursuant to the 1987 Philippine Constitution. Mura ni akong
pinakakaya. Sinagad ko na. The security of tenure refers to the right of employees not to be dismissed or removed without or just an authorized cause and observance of procedural due process consistent with the Constitution, Labor Code as amended and prevailing jurisprudence. So, pirmahan na nako sa inyong atubangan. Wala na ako papirmahin ganina kay gusto na ko ako'y mupirma sa inyong atubangan. Mayagaw ko ba sa naigwapa, sige kong tanaw diri sa uwa. Muday na siya. Well, I hope that with all that I can do legally, there could be an impact sa inyong reklamong non-security of tenure. Basahon ko ng ako, more than a century has passed since the very first Labor Day was celebrated, and yet the struggle for a better life for our beloved workers continues. I assure you that this government will never cease in its effort to provide every Filipino worker with full, dignified, and meaningful employment. They deserve no less than decent and comfortable lives. For this year's Labor Day, we are pushing for better protection of migrant workers, especially those in the vulnerable groups such as the domestic helpers or workers or household service workers in the Middle East. All avenues to boost the level of protection for our kababayans abroad will be pursued, particularly those who are in Kuwait. We must also make sure that the necessary protection of the OFWs leaving for Kuwait are in place before they are allowed to be deployed. In our own backyard, we will bring job seekers and entrepreneurs closer together with wide range of employment and business opportunities. We will provide various trabaho, negosyo ng kabuhayan, job, and business fair sites nationwide, where more than 140 job vacancies from private employers will be made available. Close to 8,000 vacancies in government agencies are also open to all qualified applicants. Aside from that, Dole will also award livelihood projects worth 93 million to more than 10,000 informal sector workers. The DTI will also give training and other assistance through negosyo centers. There is also a descuento caravans for workers so that they can purchase basic commodities and discount prices. We continue to strengthen the efforts to provide our beloved overseas Filipino workers with decent work, humane treatment, better working conditions, and social protection. We shall ensure the reintegration of repatriated overseas Filipino workers by helping them and their families to grant of loans, livelihood packages, scholarships, skills training, and employment opportunities. I remain firm in my commitment to put an end to ENDO, an illegal contractualization. However, I believe that in order to implement an effective and lasting solution to the problems brought about by contractualization, Congress needs to enact a law amending the labor code. Alam mo,
dugay na ni. It's outdated. I think Congress should come up with a new labor code to keep it attuned to the realities of our times. I could only do so much, and a mere executive order is not enough because you have to change or modify or entirely abrogate some of the provisions there is sa atong balaod. I cannot be a legislator. It is not allowed. But I can only implement. Tig-implementar lang ko og unsay balaod. But because there are laws already, kaning akong executive order nga gipirmahan karon would help a lot in alleviating the problem. A mere executive order is not enough. To this end, I have certified the urgent message of the bill on security of tenure to once and for all address the issue and provide long-term solutions that will further strengthen the workers' right to security of tenure.
water is really polluted. Ang kanang mga water lilies giingon nila kanang andi daghang kaayo baga abi ni mo mga sagbot na diya sa ilawom. Actually it is a defense mechanism of nature. Basta baga nagaayo na abot pasabot daghan ng kagaw. And nature fights by munang manggawa sila. Ang water lily basunsa oni mo og guyod imong hipuson tanan. Once there is an excessive intoxication sa kagaw, mugawas gina sila naturally. And that's what's happening in Boracay. Sa ilaw, naga-harvest sila ng mga algae. It's because it is heavily contaminated. Ako, kamong taga Boracay, magbinisaya lang ko, ayaw mo dali-dali. Ang Boracay, ang kategory ana is forestal and agriculture. There was never a proclamation either by President Arroyo, me, or the rest, converting it or some portion of it, of the island, into commercial. And therefore, na ay mga pamilya, ang uban anak taga Davao, nga nakakuha og mga lote. How? O kanang mga Shangri-La diya, multi-billion. Ngano nakapatindog sila nga ingon ana ang estado. Di commercial unta, but I never signed anything. And si ma'am, ngunyawa daw sa kakuan, can only be done by presidential proclamation or maybe by Congress. But either of the two, wala. So ayaw ko ninyong surang-surangan ni Ana, kaya ginalimpyuhan lang nako. But after that, iuli nako ninyo, walay naghangol anang island ninyo. Kana, ng mga pagmuan na, mangkungan ha, dili kay mo tayo lang ako sa island, di po kumaligo. Magsuroy-suroy lang ko sa baybayon. Kaya kanang mga babaeng halos maghubo na lang. Pareha ni Secretary Simato. Gisugo na ko adto-ngadto. Nga pag-ugba ang nagawa sa newspaper, nagsuroy-suroy da place dagat, nagsigtan out ng mga babaeng puti. Nakita na picture ko, unsa ka man, gisugo, taga nga to pagpanlimpyo. Anong kasuroy-suroy ka man diya? Pero Roy Simato, si former general, assigned sa Davao niya to. Ed De Rosario, sa NHN, assigned na task force Davao. Kailan ako na silang tanan. Masaligan gin ako. Anyo, recently retired as the Chief of Staff, is TUTOK na sa mga pulis. Otong sige kog ingon, kinsa may inyong gustong iilis, so I rattled off 3 or 4 names. Ingon dahil sila pag-abot kang agwayaldi. Ayaw na, sir. Bidang istrikto ko na. Manipa pa na. Sir, huwag na siya lami. Ngilad o batasan. Kaamo ba? Anak dahil na siya. Some Osaka watch that you just take care of it
that you just take care of it for the next generation. Sabi mo yung mga anak ninyo, napay pakigkitaan. But you have to maintain a certain level of sanitation and environment, at least tolerable. Ang akong katingad, nganong nisugot mo diya, kamo sa mga residente, why did you agree nga ang kanang mga kanal diya gihimo og sewer og sewerage? Unya padung pagyud nga tos dagat. May lang untag tubol gwapa. Og tubol og tiguang. Bitaw. That is why I have instructed the immediate release of 448 million to Dole to provide financial support to all affected workers under the Adjustment Measures Program. The financial support will start this May and shall be linked to active labor market programs such as employment facilities, services, training, and livelihood. Before I conclude, let me reiterate that I do not and will not tolerate corruption. Siganay lang ko, magkintog itang tanan sa gobyerno, kay wala gyud ko'y pasensya ni ana. Dagha mong masulti na ako. I've had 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 my faults. Plenty. Pero kanang corruption, and I will continue to fire and fire. Ang ganing undersecretary ni Bebot, wasa kibaw, akong when the complainant signed the affidavit in my presence, well, you call her. So, I would call Bebot, sagapon, to revamp the entire kanang recruitment. Kanang mga recruitment po yung nakayawa diyan. Sobra gani ang pangwarta. It's ruled by greed already. Ako unta basig half-half na lang. Tabang sa imong isig katao, niya mukita ka. Pero dito siya puta, puro kurakot na lang yawa. Binuang na na. O niya, daghang napasubo. And this is not the first time. May I remind you that it has become historical ngayong yun, ani. Dili na lang ko mo atake kay natay istoryang going on. Pero ang minimum na ko nga kanang gustong mohawa paulion yun. Ako'y mangitag kwarta paulion tanan libre na. We will mobilize continuously until everyone who wants out there would come home. Di na lang ko makikuhan kay naa sila nga to eh. So soft landing lang yun ko. Soft landing. Dili ko makapataka o yaw-yaw because so much is at stake. Pero ang problema lang sa pamasahe,
akong pangayoon nga paulian na lang na pasayloan lang ilang mga sao o bayran ako ang ilang mga utang. But let them come home. And kung naanatanan nga rin, there will be a new set of rules. Ako na'y magbuot mismo. For example, any other contract signed by any agency of the government, kanang deployment of workers, one is that they must be treated decently as a human being, and they will be allowed, or they must be allowed to sleep at least 7 hours. Then they can cook their own food. No more confiscation of passport. Ibutang pag-abot nimo, there will be a table maybe in the airport sa paglagawas nimo, and you can deposit your and this should be allowed to own a phone so that they can immediately ask for assistance if they are in trouble. Naa sila'y day off, and they should be allowed to go out and visit our embassy for anything at all. Short of these things, I would direct the Labor Department to bahala nang magkalisod ta. Ang among balay, naman ko'y balay, kamong taga-Davao, gamay mo lang na. Pero kung gusto mong mapuyo dito, matulog mo nga ito, dawaton ta mo. Pero tungod sa kagamay, kasi maabot tag 200, pagtuog na ito, magtindog lang ta. Hindi markaya. Di ba po ka matumba kaya na may mong kasandigan. Thus, I call on the labor and employment sectors to play an active role in getting rid of corruption in governance so that we can bring about inclusive economic growth and build a truly peaceful and orderly Philippines. Bawanin mo, this is a one trip. Usarat ang maagi nga rin. Ako kang rumat tukos Bagyo kay kaslon tong akong aid, yung counterpart sa Air Force man si katong usa katong sa Navy. Kaslon niya, ako ininong so diretso ko nga doron. Pero kamuntanan walay binuang kamuntanan kung gusto mong dadon ninyo inyong pamilya sa Malacanang, although we cannot accommodate a big crowd at one time. But in groups, you are free to visit your palace. So ito mga kwarto nila ni President Marcos, si Ma'am, dito man po puyo. Years on the Licon. 10 years to make it what is it now. So dugay pa ka na it will take generational na another 2 or 3 presidents. Wala man ni anak ni Ma'am to ano may sa langit kasi gig ampo. Pero ako mulantaw ko kung kita mo ay matusiguan. So, mura na ang kabili ninyo, klaro na nako ang panawagan at itong herbatong gabutang og lansang sa ilang kamot. Katong mga labor leader gabutag lansang kay napako daw di naman mong yawa. Lansang to, I will do it my own time.
it during the Labor Day so that it will have an impact, an memorable one. Wa paganing layo, pagani ang yawa, sige nagyaw-yaw, sige nagyaw-yaw. Pamatyon, tanong mo rin nyo. It's the timing, all timing in life. Para ma-impact po ba? At ako matong gituyo. You would recall, di ko nakatubag. Duterte, pasista, bata ng kano. Putang ina, kanus ako na bata ng kano. Gusto magig-istorya na nila. It's always a time for everything. A time to be mad and a time to be sober. A time to kill and a time for ana. So panahon ang kalibutan. As I said, this is one trip. So I'm reminded of kami ni Bebot sa dormitoryo namo. Sa law school pa mi. Nangato nakabutang, nagyo sa kuan, lobby. I expect to pass through this world but once. Any good, therefore, that I can do to my fellow creature, let me do it now. Let me not forgot he wrote me a letter dyan. Tanang taga Bicol nga mauli sa inyo, he will absorb everywhere. Iyang one, kaya sige na mag-construction. Kana lang railroad Manila to Bicol, purti na na trabaho, anak. Dili man mo duhat tulo lang. Kada portion na nag-employment. So, we're getting maybe good results atong negotiation. But next year, maluoy Ginoo, in the fullness of God's time, maybe we'll have a better Philippines. But kana good tanan, dili mandag revolution. Kana sila Joel Maglungsod, kana sila mga komunista. Amigo pugod na sila. And I used to tanang mga army, police nga ilang madakpan, mabihag. Ako gi mangunay anywhere in Mindanao. Ako'y mulupad og helicopter, mulanding ko da sa lasang. Kuha na ako. Amigo mami anak nila, nagkasugod lang give and take yun. The problem when I became president, lain ang istorya. So magsulti sila pag-ana, talk, okay, we talk again. Pero no coalition government. Because the Constitution says that the power of sovereignty resides in the people, and all authority emanates from them. So if we cannot exercise all of the power of sovereignty, kay daghan million god, we elect officials and leaders and members of Congress. Sila'y gitagaan, ako gitagaan, ipagunit lang
for and in behalf of the Filipino people. We do not own it. So, kung kanang komunista gusto mo, pasod, payag ako. Nagpasod ng gani ko mga komunista, Tigualo. Gusto naman undersecretary man ron. So, ako ba silang gi-accommodate? Pero kanang butang nga di nako mahatag, Vic simply says that officials must be elected. So how can I? It's not mine to give. Na highlight po ng kanyang talumpati ay ito pong paglagda ng Pangulo sa kanyang kautusan para sa pagpapatupad ng epektibong labor law sa harap ng mga Cebuanos. Tinutugunan po niya ang reklamo ng mga manggagawa tungkol sa non-security of tenure at gayon din ang contracting of work sa ating mga manggagawa. Ito po ay sinisuguro ng Pangulo na mabigyan ng isang magandang trabaho, lalo na ang mga migrant workers or mga OFWs na nasa Middle East. Ganon din ang pagbibigay ng labor protection, lalo na sa ating mga kababayan nasa Kuwait, na kung handa silang uuwi dito sa Pilipinas, sinabi ng Pangulo na maghahanap siya ng pira para lang makauwi dito at mabigyan ng trabaho, negosyo, kabuhayan ang ating mga kababayan. Gayon din ang mga manggagawa dito sa ating bansa kung saan marami pong mga bakanting trabaho ang ibibigay sa kanila. Sinabi ng Pangulo na may 93 million pesos na livelihood grants sa pamagitan po ng DTI ang maibibigay nila. Sinabi ng Pangulo na ang paglangda niya ng kanyang kautusan tungkol sa pagpatupad, istriktong pagpapatupad sa mga existing laws o kung meron mga dapat na i-repeal o i-correct or i-revise para po sa kapakanan ng ating manggagawa, ayan ang kaniyang magagawa. Kanya naman pong tinalakay yung pagsara po doon sa Boracay. Pananawagan niya sa mga kababayan natin sa Boracay na huwag munang magmamadali dahil layunin lamang niya ang pagpapasara nito na linisin ang Boracay Island. Alright, yan po yung aming kasamahan dyan sa Cebu. Pagkatapos po yung narinig ang talumpati po ng Pangulong Duterte, kanya nga pong sinabi na pipirmahan na niya yung executive order para dito po sa end of contractualization. Ulitin po natin, hindi pa po ito batas na dumaan sa Kongreso at Senado. Ito po ay isang executive order na pirmado po ng Pangulo para tapusin na itong end of contractualization o yung ENDO habang inaantay po yung ikang batas na maipasa sa Kongreso. Anyway, bayan, oras po natin 11:02 in the morning. Magbabalik pa po ang Tutok Erwin Tulfo makalipas ang ilang saglit. Ang James 7-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng at agaricus mushroom, ganoderma at spirulina na nakakatulong para maging masigla at malakas ang pangangatawan. Nagpapatalas din ng memorya at nagpapaganda ng daloy ng dugo at mabisang antioxidant. Para lumakas ang inyong immune system, uminom ng James 7-in-1 Coffee Mix. Sa sarap at lasa at bango ng aroma, tiyak na magugustuhan nyo. Mag-James 7-in-1 Coffee Mix ka na. Ang kape kakaiba sa lahat, basta kape ang pag-uusapan. Siyempre, hanapin ang may tatak, James. Tandaan, mag-James 7-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Also available, James 5-in-1, 5-in-1 sugar-free at Cafe Clara Coffee Mix. Ilang viewer natin wala? Zero. Supermarket, groceries, convenience stores at drugstores nationwide. Alam niyo ba? Wala ata tayong viewer, ano? Menopause bilang mga babae o andropause naman sa mga Zero. lalaki ay
nagiging mahirap maglabas ng dumi? Dahil kung kayo ay mahihirapan maglabas ng dumi, kayo magsasuffer sa hemorrhoid o almoranas. Ang Fiber Health ay natural food supplement na makatutulong mag-colon detox. Meron din itong billions of probiotic na tumutulong na ma-eliminate ang mga bad bacteria at parasite na nagiging dahilan upang malaso ng ating katawan. Para sa karagdagang katanungan at discount, tawag na or text sa 0909-383-8555. Uulitin po, 0909-383-8555. Mabibili ang Fiber Health sa Mercury Drug Stores, Watson's, Rose Pharmacy at Southstar Drug. Mahalagang paalala po, ang Fiber Health ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sabado nights na, pag San Miguel Bay Pizza na, sarap ng urin, sarap ng totoo. Siyempre, ano pang araw, Sabado na, Sabado nights. Drink responsibly. Buong lakas, kinaharap mo ang everyday challenge. Subukan mo kaya muna kung ng reaksyon ng mga KMU. Tapos si Labor Secretary, ilasgap na natin si Aquino. Mga 11:15. Tapos pasok natin si PD 11:15 hanggang 11:30. 11:30 si Greco Bellica, tsaka political analyst. Kuha ka muna ng KMU reaction. Labor Secretary. Ang mga obrerong Pilipino, maligayang araw ng mga dakila, manggagawa. Bakal baka mo! Dito ka na sa pinagkakatiwalaan. May high grade quality at siguradong hindi pondido. Siguradong tama ang sukat at timbang. Queenie Metal Philippines, ang nag-iisang bakal na galing sa ore, kaya kinatatakutan ng hari ng bakal. Queenie Metal Philippines, mabibili sa pinagkakatiwalaang hardware stores at construction distributors nationwide. Narito na ang environmental friendly na pintura para sa lahat. Rainbow Colors Paint, ang lead-free na pintura kakampi ng kalikasan, kaibigan ng kalusugan, gawing makulay ang buhay habang nagpipintura ng bahay. Tunay na kulay, ilabas na. Rainbow Colors Paint, mabibili sa mga suking paint center at hardware stores nationwide. Ang James 7-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng at agaricus mushroom, ganoderma at spirulina na nakakatulong para maging masigla at malakas ang pangangatawan. Nagpapatalas din ng memorya at nagpapaganda ng daloy ng dugo at mabisang antioxidant. Para lumakas ang inyong immune system, uminom ng James 7-in-1 Coffee Mix. Sa sarap at lasa at bango ng aroma, tiyak na magugustuhan nyo. Mag-Jim 7-in-1 Coffee Mix ka na. Ang kape kakaiba sa lahat, basta kape ang pag-uusapan. Siyempre, hanapin ang may tatak, Jims. Tandaan, mag-Jim 7-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Also available, Jims 5-in-1, 5-in-1 sugar-free at Kape Clara Coffee Mix El Maca. Mabibili sa lahat ng supermarket, groceries, convenience stores at drugstores nationwide. Erwin Tulfo. Live. Alright bayan, nagbabalik po ang inyong programa, Tutok Erwin Tulfo. Live na live ho tayo dito sa Radyo Pilipinas 738 kHz at live na rin ho tayo sa Facebook page. 11:06 in the morning. Kanina nga po narinig ho natin na sinabi ng Pangulo na pipirmahan niya na po yung executive order para po dito sa end of contractualization. Actually, ang ibig kong sabihin yan, bagamat gumugulong pa lamang po itong panukalang batas dyan po sa Kongreso at Senado, pero ang Pangulong Duterte po ay nais na po talagang tuldukan dahil ito po isa sa mga pangako niya o naipangako niya nung siya po ay tumatakbo bilang Pangulo po ng Pilipinas. Anyway, 11:07 ng umaga. Tinatawagan na ho natin at tingnan natin ng kanilang reaksyon ang kilusang Mayo 1 sa pamamagitan ng kanilang chairman na si Ginoong Ka Elmer Labog. At gayon din po yung TUCP, tagapagsalita po ng TUCP o Trade Union Congress of the Philippines na si Ka Alan Tanhusay. Alright, tutok lamang bayan. Pero as we speak,
tuloy-tuloy naman po ang mga kilos protesta na nagaganap po ngayon dyan sa Mindiola. And of course, yung ikang job fairs sa Quezon City, sa Quezon City Hall, sa Manila, Valenzuela at saka sa Muntinlupa. Strategically located yung mga job fairs po na inaalok ngayon ng Department of Labor and Employment. Sabi po ng aming correspondent ng PTV correspondent na si Bea Bernardo, aabot sa 37,000 na trabaho ang nag-aantay po sa mga aplikante. Anyway, nasa linya na po si Alan Tanhusay, ang tagapagsalita po ng ALU, TUCP, Trade Union Congress of the Philippines. Magandang umaga po, Alan. Ay, magandang hapon sa iyo, Erwin. Magandang hapon Apo. sa ating mga kababayan. Happy Labor Day po. Happy Labor Day, sir. Sir, reaction lamang sa talumpati ng Pangulo at sinabi niya na pipirmahan na ang isang executive order para dito po sa ENDO. Ano po ang reaction niyo rito, Sir Alan? Well, Erwin, kapag dalawang EO kasi, Erwin, yung nakalagay sa lamesa ni Pangulong Duterte. Opo. At gusto ko namin i-validate kung anong EO ang pinirmahan. Yung bang EO na ginawa ng labor groups o yung EO na ginawa ng mga negosyante. Kasi importante ho sa amin yon. Kasi kung ang EO na pinirmahan ni Pangulong Duterte ay yung ginawa namin, ay talagang matutuwa at lubos-lubos ang aming kasiyahan. Pero kung yung EO naman na ginawa ng mga negosyante ang pinirma ni Pangulo, malulungkot ho kami. Kung yung anong pinagkaiba, sir? Meron po ba kayong impormasyon na ang pinagkaiba nitong EO na ginawa ng mga negosyante or ideya ng mga negosyante at saka itong EO na ideya ng mga manggagawa, Sir Alan? O ng mga labor groups? Oo, kasi yung aming panukala ay tanggalin na natin yung mga middleman, yung mga labor contractors, yung mga manpower service provider, yung mga agency. Tanggalin na natin. Dapat direct hired na yung mga manggagawa kahit sila ay endo, kahit sila ay contractual. Okay. So, hindi pa ninyo malaman, hindi natin, so dalawa pala ang nakalagay doon sa lamesa, ano po? Oo, dalawa. Kung kaya't nagdedebate at nagtatalo yung labor sector at yung mga business groups. Kasi ayaw nila yung EO namin at ayaw din namin ng EO nila. So, kailangan ayusin ito, straighten out dapat ito at ipaliwanag kung which EO ang pinirmahan. Oo, yun ang kasalukuyang nililinaw namin na Erwin. Alright. Sige sir, aalamin namin mamaya-maya. Salamat po sa inyong panahon ay binigay po sa amin. Alan Tanhusay, ALU TUCP spokesperson. Magandang umaga po at Happy Labor Day, sir. Salamat Erwin. Mabuhay ka. Alright, hindi ko alam. Dalawa pala yung EO. May EO para na ideya ng mga manggagawa. May EO na hindi, depende nga yun. Ano ba yung tawagin natin si Yusek Joel Maglungsod. Yung EO na binuo or idea ng manggagawa or yung EO na idea ng mga employer. Magkaiba rin yun. Siyempre, yung sa employer, merong interest ang employer. O yan ang sinasabi po. Hindi ko alam na dalawa pala ang nakalasalang na EO dyan. Well, ating alamin ho yan. Sandali lang po bayan Pero patuloy natin tatalakayin ho itong issue na ito. Ating alamin. Pero ang pagkaalam ko ho ito ito nga. Kapag ito ay napirmahan na po, this will start. Ito na po yung umpisa na sinasabihan ang mga employer, mga may-ari ng kumpanya, hoy, wala nang mga casual. Puro regular na lang. Alas 11:12 na po ng umaga bayan. Tuloy-tuloy pa rin po itong ating programa. Kagaya nga ho na nabanggit ko kanina, yung mga alahon trabaho dyan at naghahanap ng trabaho ay sugod na ho. Kung kayo tiga Quezon City, pwede po kayong magtungo dito sa Quezon City Hall.
Pag tiga Mandaluyong, pwede po kayong pumasyal dito sa Quezon City Hall para po dito sa job fair na hanggang alas 3 po yan ngayong hapon. 38,000 na trabaho ang nag-aantay, both private and government. Wow, ang bigat! Local and foreign. Gusto mo mag-OFW. At hindi lang po sa Quezon City, meron din po sa lungsod ng Maynila, meron din pala po sa Valenzuela. Yung mga tiga Caloocan dyan, mga tiga Malabon, pwede ko kayo magtungo dyan sa Valenzuela. And syempre, doon po sa Muntinlupa, yung mga tiga Alabang, mga tiga Makati, pwede ko kayo pumasyal dyan, mga tiga Pasay. Pwede ko kayong sumilip. 38,000 trabaho, profesional at ikang labor, or yung skilled, technical, mayroong food service. Ang sinabi food service, mga waiter, waitress. Technical, yan, mga mga engineer, mga welder, mga mason, mga skilled. Meron din sa health, nabanggit kanina, siguro mga nurses ito, mga x-ray technician. Anyway, silipin nyo na ho kung ala ho kayong trabaho. Total, ala naman nung makakalibre pa kayo sa MRT, LRT. Kung nandun sa Quezon City, baba kayo ng Quezon Avenue, kung galing kayo ng somewhere na Mandaluyong, baba kayo sa Quezon Avenue, sakay kayo ng jeep. Papuntang Fairview, baba kayo sa City Hall ng Quezon City. Bueno, bayan habang tinatawagan natin, alam pa ba? Ito, habang inaantay natin ang itong mga ating makakapanayam, dito ho muna tayo sa mga text messages po na ipinadala po sa ating text line. Text po yan ng Ano ito? Text po yan ng kumpare niyang guard na gusto niya magkasama kami sa isang posting. Pero hindi ako pumayag kasi maapektuhan ako sa gusto nilang mangyari. Kaya pinag-initan nila ako, kaya andito ako ngayon sa San Juan, naka-duty. Ginawa nila akong reliever dito. Meron naman akong regular post sa Binondo. Good morning, Idol. Lilinawin ko lang pang-apat ka sa... Ayan na naman. Pang-apat sa sinabi, kaya tinitira na kayo ng mga asong ululi. Omar Fernando ng Baguio City, salamat. Diyos ko po. Ano naman. Ibinanggit ko na naman yung Omar, babanatan naman tayo niya bukas makalawa. Gusto ko po sanang pumunta sa himpilan nyo at sadyain po kayo para idulog po sa inyo ang problema namin. Ay sige lang po, ay masking nga doon po sa aking opisina na lang. Sa 3rd floor po ng Castro Building, number 58 po yan, Timog Avenue, Quezon City 58. Bukas po ang aming tanggapan, Lunes hanggang Biyernes, except Pista Opisyal, alas 8 hanggang alas 4 ng hapon. Ang aming pong telepono, sir, ay 410-6726. 410-6726. Gandang umaga po. Ano po ang partido ni Greco Belgica? 73 years old na po at alive and kicking pa po. Helen Antonia. Ito po yung kanyang partido. Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan. In short, PDDS. PDDS po. Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan o PDDS. Ayan po yung partido ni Greco Belgica po na ipinarehistro po kahapon sa COMELEC. Sir, ako po si Elvina Tapales. Hingi po sana ako ng tulong sa inyo kung pwede lang, kasi gusto ko na umuwi. Dito po ako sa Riyadh. Sus Maria Josep. Tapos na po kontrata ko, ayaw po ako pauwiin ng amo kasi daw po wala daw pong pinapauwi ngayon dito sa Saudi. Ha? Ay, hindi po totoo yan. Ay, tawagan nyo nga ito, Aiko. Kontakin nyo ito. At bigay yung number at ibigay mo sa kwan at sa bukas para dun sa pauwiin natin ito. Ilapit natin ito sa OWA. Hindi naman po pwedeng kalukuhan ho yan. Niluloko kayo kung nakikinig ka ngayon.
Lahat nga, gusto nga ni Pangulo, umuwi na yung mga tao dyan, kagaya sa Kuwait. Dahil ewan ko, may ban na ho dyan. Pero dyan sa Saudi, wala hong bansa na hindi ka papayagang umuwi. Yung amo mo lang ang hindi ka pinapayagang umuwi. Ako po si Cora Soriano, OFW sa Riyadh. Wala pong aksyon ang agency namin na Michael Angelo Agency. Kinulong po ako ng amo ko, walang pagkain. Address ko po ay Arobara, Riyadh. O ito pa, halika nga dito, Maiko. Tawagan ka agad dito, ASAP. I-text, hanapin mo ito. Halika rito. Ito yung isa, itong si Cora Soriano. Ito si Cora Soriano. At ito namang isa, si Tapales. Gusto nang umuwi. Yung dalawa. Kontakin. Tanungin. Bueno, oras po natin, alas 11:19. Sige, cambio na tayo. Diretso na tayo sa... Oo. Sandali lang ho, sandali. Bago tayo lumipat at pag-usapan, makakausap natin sa linya ng telepono si PDEA Director General Aaron Aquino. Patungkol nga po dyan sa ikang listahan na ilabas ng PDEA ng mga barangay captain at kagawad na sangkot sa droga. Ay bago ho natin makausap, ay maghanap buhay ho muna itong ating programa. 11:19, dyan lamang ho kayo bayan. Buong lakas, hinaharap mo ang everyday challenge ng inyong trabaho. Buong sipag. Dalawan na yan, kids. No. PDEA ready to name. Pinangalanan naman na nila, di ba? Honors the pride of Filipino workers. Sa bawat pawis na bumatak at mga pagod na hindi ininda, let us celebrate. Well done. Mula sa Radyo Pilipinas, ang aming pong... Sino? Tapos bigay sa kilos pronto yan. I-repair nyo doon. Pero wala silang pasok ngayon bukas. James 7-in-1 coffee mix ay may sangkap na Korean ginseng at agaricus mushroom, ganoderma at spirulina na nakakatulong para maging masigla at malakas ang pangatawan. Nagpapatalas din ng memorya at nagpapaganda ng daloy ng dugo at mabisang antioxidant. Para lumakas ang inyong immune system, uminom ng James 7-in-1 coffee mix. Nasa OWA na. Sino nagsabi? Mag-James 7-in-1 coffee mix ka na. Ang kapeng kakaiba sa lahat. Bakit nag-text ngayon yan? Siyempre, hanapin ang may tatak, James. Tandaan, mag-James 7-in-1 coffee mix ka na araw-araw. Also available, James 5-in-1, 5-in-1 sugar. Pero nasa OWA na. Coffee mix, El Maca. Mamimili sa lahat ng supermarket, groceries, convenience stores at drugstores nationwide. Semento ba ang hanap nyo? Hindi kailangan ng sikat o boss ka. Dapat pinatigas ng panahon. Hinubog ng pagkakas. Papasukin muna natin si Martin Dino. Pagbaba ni Martin Dino, tsaka niya tawagan si Aquino. Para hindi nag-aantay. Nationwide. Korean-built vehicles with 3 years free PMS and 5-year warranty. Dealers offer $49,000 low down payment for selected variants. Visit Sangyong Facebook, Sangyong Philippines. Nandito na sa Pilipinas ang the original multi-awarded Triple H Ashitaba Herbal Capsule. Matagal ko nang naramdaman masakit ang dibdib ko. Mga 1 taon na rin, kaya sinubukan kong uminom ng Triple H Ashitaba. Sa awa ng Diyos, naging maayos na ang kalusugan ko. Ako si Lolita Lee of Primos, Cavite. Mag-Triple H Ashitaba na. Kaya pag Ashitaba, hanapin ang the original Triple H brand. Awarded as the most trusted consumers brand by the 37th People's Choice Award. Now available, Triple H Ashitaba Coffee Mix, Triple H Ashitaba Herbal Tea, and Ashitaba with Vitamin C. Mabibili sa Mercury Road at sa lahat ng butika nationwide. Triple H Ashitaba, 10 pesos lang per capsule ang SRP. Ang Triple H Ashitaba ay hindi ka mo. Hindi pa gamot na mapulis. Erwin Tulfo. Oras po natin, 11:22. Kayo po ay nakikinig sa Tutok Erwin Tulfo. Live po tayo dito sa Radyo Pilipinas, 738 kHz. Live din po tayo sa iba't ibang Facebook pages. Mula po sa Facebook page ng Presidential Communications Operations Office at gayon din po sa Erwin Tulfo FB page. Nasa linya na po ng aming telepono
ang Undersecretary for Barangay Affairs. Walang iba kundi si Yusek Martin Dino ng DILG. Magandang umaga po, Yusek Dino, sir. Magandang umaga, Idol Erwin, at sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Mabuhay po kayo. Salamat po, sir, for picking up our call. Naku, napakahirap po kontakin mga opisyal natin dahil holiday na I can understand. But anyway, kayo noong pa man, kahit nang kayo chairman pala ang maski na holiday, sumasagot to kayo sa mga tawag. But anyway, sir, matanong ko lang, ano po ang reaksyon ninyo? Nailabas na po ng PIDEA yung mga pangalan ng mga barangay captain at meron pang 93 pa na papangalanan daw ng PIDEA Undersecretary. What does this tell you, sir? Na paano ho ito? Paano pa manumbalik ang tiwala ng mga kababayan natin sa mga opisyales ng mga barangay, Yusek? Alam mo naman, Idol Erwin, January 8 pa lang, pagdating ko sa DILG, tinanong ako agad kung ano ang ating magiging trabaho dyan at yung utos sa akin. Ayan ngayon, yung listahan ng mga barangay official at saka mga tanod na involved sa droga. Kaya nga agad-agad ay minungkahi ko kay Secretary Anyo na ipa-activate ang BADAC sa buong Pilipinas. Na yung 42,000 barangay. Nung 9,000 lang yan at nag-react agad yung ibang barangay. Kaya nag-submit sa akin ay 41,500. So 500 na lang halos ang hindi nakapag-submit. At ngayon, yun naman kay PIDEA Director General Aaron Aquino, ito naman yung mga barangay captain na involved sa droga talaga. Na kung saan meron silang direct participation dun sa illegal drug activities in their respective barangay. At meron ding listahan ng ating Pangulo. Kaya't nga dito ay talagang i-verify natin, ano lang to, kumbaga sa yung nilabas ni Director General Aaron Aquino ay pakagat lang yan. Kumbaga sa marami pa, libo pa. Itong ngayon na nagsumbungan na ang lahat ng siguro lahat ng mamamayan. Nung nakita nilang totohanin sila ng gobyerno, sinumbong na nila yung mga kapitin nila na sabit sa droga. Kaya't ngayon, sa opisina ko lang napakarami at kami naman sa DILG, tuloy-tuloy kahit na eleksyon hindi ang bawal magsuspinde. Pero ang mag-file ng demanda laban doon sa mga tiwali at saka na-involved sa drugs, tuloy-tuloy kami. So hindi po pwedeng maaring pigilan ng COMELEC yung isang chairman na ikang asabit sa droga, hindi Hindi pwede. Alam nyo naman, may batas tayo dyan na kailangan yung conviction niyan with finality. No? Kaya nakita nyo naman dati, meron nga mga congressman nakakulong na, nakatakbo pa, nanalo pa. Diba? Sir, matanong ko lamang, kayo ho dating kilalang very vocal kayo na chairman dati, bakit ho gano'n napapasok ito mga ito? Malaki po ba ang pera dyan? Lucrative ba yan? Talagang magiging mayamang ka ba dyan kung protector ka ng droga sa barangay o ikaw ang distributor o gumagamit ka ng droga, Yusek? Magiging bilyonaryo ka dyan. Alam mo ba kung magkano ang halaga sa paggawa ng 1 kilong droga? 1 kilong shabu? 50,000 pesos. Diyos ko po. Yung 50,000 mo, pag naluto yan, 5 million ang halaga niyan. Sus Maria. Kalahati na lang, yan yung pinanglalagay sa mayor, governor, congressman, chief of police. Kalahati na lang nun. Pero, Yusek, hindi ba sila nahihiya dahil ikaw ang ama ng barangay, nakikita ka araw-araw ng mga constituent mo at alam nila na ikaw adikto, so ikaw protector ng droga. Hindi ba sila nahihiya dyan, Yusek? Alam mo, ang kakapal ng mga mukhanan nitong mga kapitan na to, ngayon nga tatakbo pa sa totoo lang, para silang para yung isang dumi na nilalangaw sa barangay. Alam na ng barangay kung sino itong mga kapitan na to. Kaya lang, ang gagawin nito ngayon, bibilhin niya yung mga constituent niya. Nako. Magmula 500, 1,000, 2,000, 3,000, hanggang 5,000 bawat tao. Bibili nito. At yun na nga, nakakalungkot. Meron tayong mga constituent sa barangay na alam na nila na ganito kawalang hiya yung barangay captain nila. Binobota pa rin nila. Alam mo, yan. Pagka babawi yung kapitan na yan at ang gagawin yan, pagkabawi niyan,
magtitinda ng droga yan, lahat ng mga kriminal sa barangay, aalagaan. Ang masakit dito, baka mamaya yung nagbenta ng droga, ang unang-una mabiktima, anak niya. Baka mamaya, ma-hold up yan ng adik, masaksak. Pero Yusek, paano po ito kung yung barangay chairman o kagawad, mga sabit sa droga, promotor, distributor, paano pa malilinis yung barangay masasabing drug-free barangay kung yung mga opisyalis mga sila mismo ang supplier o mga gumagamit, Yusek? And may problemang malaki ngayon tong mga tiwaling barangay official na to. Nandyan ho ngayon si Secretary Anyo na kung saan talagang palaban. Nandyan ho si PNP Chief Abayalde, palaban. Kayo, nandyan din ho kayo at alam nyo na ho yung pasikot-sikot sa mga barangay. Kaya nga ho, nandito kami. Ang DILG supposed to be, kami ang tagabantay ng ginagawa nitong mga local government official. Magmula sa kagawad, SK hanggang governor. Ang nangyari during the last administration, nakita nyo naman na umamin mismo ang DILG. Out of 10 barangays, siyam ang apektado ng droga. Pinabayaan po, walang naging programa ang DILG at saka against illegal drugs at saka corruption. Kaya alam nyo ba ang ginawa ngayon ng COA? Mere certification, pwedeng ilabas ng kapitan at saka ng tresurero ang pera ng barangay. Milyon-milyon yan. Walang justification. Justification to follow. Kung kapitan ako, bago ka makapaglabas kahit 5 centimos, dadaan ka sa fiscal control, dadaan ka sa accounting, at bago maglabas, merong barangay council resolution authorizing the barangay treasurer to withdraw such funds. Ngayon, wala na nun. Ngayon, ginagamit ng mga kapitan yung pera ng barangay pambili ng boto. Hindi ba na-account yan, Yusek? Hindi ba na-account? Accounting to follow. Saan ka naman nakakita nun? Diba? Accounting to follow. Kami nun, nabili na namin yung babayaran mo na lang yung contractor. Kaya ka maglalabas ng pera. Ngayon, hindi. Nasa kamay ni Kapitan. Ibig sabihin, advance. Nasa kamay mo na. Hindi mo pa, dapat nasa kamay mo na bago mo umpisahan yung proyekto kung ano man yan. Correct. Kaya ibang mga treasurer, tinakbo yung pera. Tako, Diyos ko po. Yung iba naman, bumibili na lang ng resibo. Mario. Ang masaklat nito, Yusek, baka yung pera ng barangay, yun ang pinambibili, pinanggagawa. Sabi nga ni Pangulong Duterte, may mga mayor na pera ng bayan, pinanggagawa ng shabu. Correct. Hindi malayo yan. At saka ang masakit nga ngayon, itong gawain nila na to, may basbas ng COA ngayon. Si Secretary Anyo naglabas agad. Biro mo, naglabas agad ng direktiba na ordering all barangay sa buong Pilipinas na mag-submit ng inventory ng property ng barangay nila. Dito makikita namin yung mga ghost delivery at overpricing. Kaya yung ating campaign against graft and corruption, nandito agad. At saka sinulatan agad ni Secretary Anyo, si chief ng COA, si Aguinaldo, na ibalik nila sa dati yung sistema, hindi yung ganyan na ilalabas ni Kapitan at saka ni Tresurero ang pera ng barangay. Ano agad yan? Prone for corruption yan. Kailangan ng mga barangay officials, ng mga politiko po, yung mga tatakbo sa medyo mataas-taas na pwesto, lalo na sa local government. Kaya may kasangga sila dyan sa COA. Alam niyo naman yung COA na yan. Hindi pwede ngayon yan. Ngayon, magbubuo ang DILG ng kasi there's such thing as NGO representative. Ay, salamat. Ang ginagawa nitong mga kapitan, yung mga barkada lang nila ang kinukuha nila dyan. Ngayon, DILG na. Magbubuo kami ng NGO para magbantay sa bidding. Para makikita namin yung overpricing, ghost delivery. Nakabantay na po tayo ngayon. Tala, hindi na kayo pwede maloko, sir, dahil kayo ay dating chairman, hindi kayo pwede i-dribble at paikot-ikutin, Yusek? Hindi po pwede. Tsaka ngayon, yun hong experience ko sa Volunteer Against Crime and Corruption. Ang ha-hire ko ngayon, mga lawyer at saka accountant. At para mag-prepare kami ng katakot-takot na demanda laban dito sa mga kapitan saka mga tiwaling barangay official. Saka Erwin, hindi lang tayo sa illegal drugs. Illegal parking. Pakikialaman na natin ang sidewalk vendor, pati yung karsada. Yung nilapit ko sa inyo, napakabilis. Natakot ho yata. Naalala nyo na may nilapit kami sa inyo at sinabi nyo na mali. Natakot, nilinis ka nung chairman, Yusek, dahil narinig niya kayo.
Nagpapasalamat din ako kay Chairman Danilin dahil ngayon, hindi na sila sa ombudsman nagdidemanda. Dito na sa DILG, tapos kami naman, kami mag-expedite ng kaso. Ayun. Anong si Ligaya Santos ng Loton. Ayan, ano na yan, red flag na yan. Tapos yung sa lahat po ng lugar na pinabayaan ng kapitan yung sidewalk at kalsada. Ay, mabuti siguro, Mr. Yusek, kayo na mismo magbigay ng warning sa lahat ng mga barangay officials na ginagawang paradahan ng mga kalsada. Sige nga po, at baka gusto ninyo mag-iwan ng mensahe sa kanila, sir. Kaya nga ho yung sinabi ko, it's either you clear the sidewalk and the street or you will be cleared. Yan ang mga ano ko sa mga barangay official. Tama, sir. Hindi ko kami nagbibiro ngayon. At pati yung mga barangay captain na nag-issue ng barangay clearance. Hindi nyo tinignan ng Poso Negro, hindi nyo tinignan ng sewerage system, pati ilog at estero, babantayan nyo ngayon. Pagka meron nagtapon dyan, pinabayaan nyo, kakasuhan namin kayo dahil obligasyon ng kapitan yung ating kalikasan, yung ilog Pasig, at saka yung Manila Bay, babantayan natin ngayon yan. At Erwin, basta sa kayo, magsumbong lang sa inyo, action na natin agad. Agad-agad. Alam mo, Yusek, napakatagal na panahon. Sana matagal ka nang napunta dyan sa DILG, Sus Maria Josep, para tumuwid itong mga loko-loko mga barangay natin. Anyway, maraming salamat, Undersecretary Martin Dino, sir. Mabuhay po kayo at Happy Labor Day, sir. Mabuhay po at sa ating mga botante. Mamili naman kayo ng hindi lasenggo, hindi sugarol, hindi adik, hindi magnanakaw sa pera ng barangay. Yan po ang aming pakiusap dahil kinabukasan ng pamilya nyo ang pinag-uusapan natin. Salamat po. Salamat po. Narinig nyo. Hindi lasenggo, hindi kawatan, hindi butangero, at hindi abusado. Mamili naman kayo. Pwede naman kasi tanggapin mo yung pera. O sige, kung talaga nga, sabihin, Sir Erwin, wala naman kami pambili ng bigas. Pwede naman ho yun. Automated na po ngayon, hindi naman po makikita ni chairman kung sino nilagay mo. Pwede mo sabihin, Sir, binoto po kita. Sabihin na, hayop ka, Tom. Hindi mo ako binoto, binigyan kita ng 1,000. Binoto ka namin, boss. Ha? O ikaw, Maiko, binoto ka namin. O ikaw, Miko, binoto kita, Kagawad Maiko. Abi na yung 1,000 ko, Engineer Mariscotes, binoto kita, Chairman Erwin. Paano nga malalaman ni Chairman? Ikaw lang naman nakakita nung isinilid mo doon sa balota. Ay, hindi mo naman, siyempre. Kaya tanggapin nyo lang ho, Yung mga chairman ng mga adik, mag-demand pa kayo, sabihin mo, 2,000. Pwede mo ba 2,000 na lang? Para makabili po ako isang sakong bigas. Tapos iboto mo yung isang chairman, yung maayos-ayos. Paano mangyayari sa inyo dyan? Sus. Ay, bueno. Oras natin, 11:36 ng umaga. Sandali lang po, magbe-break lamang ho kami. Huwag ho kayong bibitiw. Hey! Kaantok Dami ko pa naman kailangan tapusin sa office. Tara, coffee date tayo. Talaga? Saan? Sa kitchen. May bawal ko Nash coffee for us. May mga pasok mo mga. Marami pa. Pero wala yung mga yan. Perfect shop. Yung sa studio. Yung taga FD namin. Wala palang overtime pay yung mga yun. Wala. Sila nag-ano ng Sila, hindi naman sila kasi regular Casual sila menopause bilang mga babae o andro. Wala. Magaling dito siya mahirap maglabas ng dumi. BDD, Dahil kung kayo ay mahihirapan maglabas ng dumi, kayo magsasuffer sa hemorrhoid o alburanus. Ang Fiber Health ay natural food supplement na makatutulong mag-colon detox. Meron din itong billions of probiotic na tumutulong na ma-eliminate ang mga bad bacteria at parasite na nagiging dahilan upang malaso ng ating katawan. Para sa karagdagang katanungan at discount, tawag na or text sa 0909-383-8555. Uulitin ko, 0909-383-8555. Mabibili ang Fiber Health sa Mercury Drug Stores. Patapusin muna natin si Bellica bago natin tawagin si Carlos. Ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Erwin Tulfo.
Oras 11:37 in the morning, araw po ng Martes, araw po ng ikang manggagawa or Labor Day, 1 ng Mayo 2018. Kahapon po bayan, isang grupo po sa pangunguna po nitong aking kaibigan, at commissioner po siya ng Presidential Anti-Corruption Commission, nagtungo po doon sa COMELEC para iparehistro itong bagong partido. Ito po yung tinatawag na PDDS. Iba po ito doon sa Pangulong President Digong Duterte supporter. Magkapareho lang sila ng inisyal. Pero ang ibig po sabihin ng PDDS, Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan o PDDS. At nangunguna po dyan yung Pangulo mismo ng grupo na yan, si Ginoong Greco or Commissioner Greco Bellica. Magandang umaga po muli, Sir Greco. Magandang umaga, Sir Erwin. Magandang umaga, sir, sa inyong lahat na nakikinig sa atin, boss. Magandang umaga. Ay, live po tayo dito ngayon sa Radyo Pilipinas, of course. Live po tayo sa Facebook pages ng PCOO at dito po sa Erwin Tulfo. Commissioner, congratulations po muna doon sa pagtatatag ninyo ng grupo na ito. Ang tanong lang po ng ilan, ito raw po ba ay may basbas ng Pangulo? Alam po ng Pangulo itong pagtungo nyo sa COMELEC at pagtatagpo ng grupo. Well, maganda naman ho. Marami ho nagtatanong sa akin kagabi pa lang pagkatapos po ng news. Ano ba raw ibig sabihin ng PDDS? Yan po ba dahil sila raw ay miyembro na ng PDDS ng Pangulong Duterte, Digong Duterte supporters? Sabi ko, parang ganun na rin. Pero pakipaliwanag nga, sir. Ano ho ba talaga itong PDDS na ito, sir? Sir, it's a political party Opo. na para magkaroon ng alternative yung ating mga kasamahan at ang bayang Pilipino na na-ease out na ng mga nangungunang partido ngayon. Samantalang tayo yung mga nagsakripisyo, nandun sa kampanya, nagpakahirap, ngayon nag-take over na po ang mga politiko. Furthering their interest against the interest that we really campaigned for that the President led during the 2016 election, pagbabago. Paano magbabago kung luma ang nakaupo? Anti-corruption, anti-drugs, anti-terrorism, na nagpapapagal at nagpapahirap ng pagbabago yung sinusulong ng ating Pangulo. Kaya po, nais namin, sir, salamat sa inyong suporta dahil suportado ka namin, sir, na lahat talaga ng mga Pilipino sa puso ay DDS, di ba? Talagang gusto ng pagbabago, magsama-sama tayo para isulong muli at ipagpatuloy yung isinigaw ng ating Pangulo, ating tinayuan kasama niya. Ang tanong po ng ilan kahapon, dahil bago nga po ito, kahapon lang po ito inilunsad ninyo, Sir Greco, ay hindi ko kayo matulad ito sa ibang mga partido dyan na paglaon, may mga pwede nang lumipat, tumalon. Alam niyo naman sa ating bayan, pwedeng tumalon. Kagaya ng mga dating kulay dilaw, iba na ang kulay ngayon, tumalon na dahil sa ruling party. Baka ganun din daw, baka biglang tumalon naman, baka next administration, ang ikang PDDS ang magiging ruling party, magsitalo na naman yung mga dilaw, mag-ibang kulay na naman, Sir Greco. Hindi tayo papayag na ganun ang karakter ng mga kasama natin. Gusto natin, yung inspirasyon natin, yung pinaglaban ni Pangulo. Ngayon, if they jump ship, it's up to them, silang konsensya nila yun. Pero as a party, we will, yung pinagsamahan natin, pinag-usapan natin, yun ang pagsasamahan natin, di pwesto. Nasa pwesto sa wala, tuloy ang laban. So ito po lang ang laging plataforma, ito po talagang adhikain ng partido. Itong anti-corruption, terrorism, criminality, anti-drugs, ito po yung pinaka-core. At saka yung federalism, ito yung pinaka-core. Yan po. Yung gaya rin, sir, nung sinasabi ko, yung mahalaga, sir, sa lahat, unang-una, justice. Opo. Dapat lahat napaparusahan basta may kasalanan. Tapos bitay. Bitay ang corrupt. Dapat bitay yan. Saka ang droga, saka heinous crime. Sir, bitay talaga dapat yan. Paano, sir, kung may magpahayag na isang traditional politician, na sabihin, Commissioner Greco, gusto kong sumali dyan. Mukhang maganda pakinggan niya PDDS na yan. Parang Pangulong Digong Duterte supporter. Gusto kong pumunta dyan. Paano ngayon ito, Sir Greco?
Sir, bawal ang trapo. Hindi pwede ang trapo. Yun o, sinasabi ko eh. So, bawal ang trapo, wag na. Wag nang pumilit. Huwag na. Oo, yung mga nakinabang sa pork barrel, mga abusado sa pwesto, sama sa droga, wag na yon. Hindi ko pa pwede yun. Kailangan natin mga bago, mga bata, mga kahit hindi bata sa edad, pero bata ang isip. Tsaka bata sa pag-ibig, sa puso. Ayun, tama sir. Mahal ang Diyos, mahal ang bayan, mahal ang pamilya. So sir, kunwari by 2022, yung pwede na magpalista rito yung mga wala silang partido, pwede silang pumunta rito kung yung sasabihin ng isang tatakbo mayor, ay ito rin ang adhikain ko, federalismo, ayaw ko ng droga, korupsyon. Pwede siya magpalista at sumapi rito. Oo, pwede po. Siyempre, i-screen natin yan and they will have to adopt the principles of the party. Tapos, of course, we will background check and validate the information. Siyempre, sir, tutulong tayo at kailangan, sir, especially, sir, kung nakasama natin sila nakaraang eleksyon. Right. Tapos, mga na-ease out sila. Oo. Yun, sama-sama na po tayo itong partido natin. Well, marami pong sumuporta na silently, sir, na hindi naman nagsisigaw dyan, nagmamayabang, na supporters po talaga ng Pangulo true and true. Marami ho tayong kilala dyan. Pero ang tanong ko ngayon siya, isa pa, yung mga nakikinig ko sa atin ngayon ng mga sabi nyo nga na na-east out at gusto talaga itong adhikain ng Pangulong Duterte, paano po silang sasali o magpahayag ng intention na gusto nilang sumama dito sa ikang PDDS, sir? Sir, pwede na ho silang doon sa Facebook ko, magpalagay na ho sila ng intention nila, lagyan nila yung pangalan, telephone number nila. So sa Facebook ni sir, type lang nila, Greco Bellica, ano po? Greco Bellica fan page. May picture doon, sir, yung nakataas ang kamay namin ni Presidente. Yun na po, pwede na yun. Number 2, you can, if you will have friends na kaibigan ko, mga simbahan, na normally, mga Christian churches, mga kaibigan ko po yun, you go to them, yun po. So ganun-ganun muna tayo habang ini-establish natin yung mga regional offices namin, ilalabasan namin yung mga numbers na yan, tapos yung mga provincial offices natin, ilalabas natin mga numbers na yan. Pero virtually, pwede na natin pwede na tayo mag-lista. Anyway, Commissioner Greco Bellica, sir, maraming salamat for your time with us. Alam kong holiday ho ngayon, pero sumasagot to kayo. Salamat, marami. Okay lang, sir. Trabaho natin, sir. Magandang umaga po at Happy Labor Day, Commissioner Bellica. Sir, sir. Ganito ang pag tumuloy ka, sir. Nako, ito. Sir, sadali lang. Time out. Diyos ko po, napasama lang nga yung pangalan ko sa survey. Nabanata na kagad ako. Nadamay mga utol ko. Easy lang, sir, easy ha. Nakaka-nervyos. Maraming salamat po, Sir Greco Bellica. Patay tayo yan. Ay, erase. Yung mga nakikinig dyan, yung mga dilawan at saka yung mga galito sa amin, easy lang ha. Wala akong sinabing tatakbo. Si Sir Greco nagsabi noon. Easy lang, easy. Baka mamaya yung mga pahayagan dyan, relax lang. Inquirer, Rappler, ha? Relax lang, Philippine Star. Easy. Hindi ako kasama dyan. Easy. Baka na naman, mabanatan na naman tayo. Nasa headline na naman. Mukha ko na naman iwawagayway ng Daily Inquirer at Rappler at Philippine Star. Relax lang, relax. Diyos ko po naman, si Sir Greco Bellica nagsabi noon, hindi ako. Diyos ko po naman, matutunugan na naman ng mga dyaryo na ito. Banat na naman bukas, ha? Sasabihin si Erwin Tulfo, may kulangot, umutot, etc. Diyos ko po naman, lahat na lang. Alam mo, pag mukat na, hindi ako magtataka engineer eh. Baka isang araw, isasabit ako sa carnapping, robbery hold-up, rape, ha? Pati jaywalking, isama nyo na rin. Hinayupak kayo. Total, doon naman patutungo lahat ito, di ba? Isama nyo na, sinasabit nyo doon sa, Diyos ko po, sinasabi corruption. Isama nyo na dyan na rape, may murder, sama nyo rin. Marami ako napatay na daga, siguro 8 na. Diyos ko po. Karnapping. Sama nyo rin pati jaywalking. Total, doon naman patutungo. Gusto nyo naman sirain yung tao. Sama nyo na. Jaywalking, rape, carnapping, murder, homicide, estafa, possession of ugly face. Lahat na, ha?
11:47. Bayan, dyan lamang ho kayo. Magbabalik pa po ang Tutok Erwin Tulfo. Buong lakas, hinaharap mo ang everyday challenge ng inyong trabaho. Patay tayo dyan. Babanatan na naman tayo ng Inquirer. Erwin Tulfo, kasama sa ganito. Tako, Diyos ko po. Yan ang kinakabahan. Alam ko na yan. Parating na yan. Nung sinabi pa lang, lumabas sa number 7. Sabi ko, patay na ito. Ayun na nga. Hindi ka na papapasa na Kaya nga. Problema ng PTV, anak ng bakal, sinama pati mukha ko. Yung pinakapangit pa naman na litratong kinuha ang punyeta ng dyaryo. Hindi pala sila naghanap ng maayos sa'yo. Hala. Kung na mga ako nangungulangot dito para ilabas nila. Yan mo naman ito mga dilawan na dyaryo, mga hinayupak na ito. Chechempo yung mga yan. Sigurado. Babanat na naman ito, makahanap na naman. Dati nakamonitor. Oh. Yung mga binabayaran, monitor lang kayo ng monitor ha. Ay, sigurado. Kinalaman ko doon sa advertisement ng... Natawa ako, BMUI, magkakamukha. Ewan ko, BMUI. BMUI yun, sinama pa mukha ko. Basta maisama lang. Akala pagtitignan mo, uy, si Erwin Tulfo, ano kaya ito? Tapos ang laki-laki. DOT, funds. Sabi ko, nung kinalaman ko sa DOT funds, anak ng pusa. Yung pala, nakalagay doon, ko-anchor ako, putang ina ng programa. Hindi, talagang sinalsal yun ng mga putang ina ng tiga-inquirer. Alam mo naman tiga-inquirer, salsalero, babae o lalaki, mga salsalero yung mga putang inang yun. Iisa lang ang putang ina sa utos ng mga boss nila dyan. Putang ina, akala siguro ng mga hindot na ito, putang ina, pare-pareho kami mga media, akala hindi ko alam yung trabaho nila. Gusto ko sabihin, may tumatawag yung reporter, sabi ko, Toy, wag na Toy. Salsalin mo lang yung sarili mo, putang ina, ako pang didribble-dribble mo. Tumanda na lang ako ganito. Kung salsalero ko, ako jaculero, putang ina mo. Kaya nga. Ha? Wala. Yan nakakalungkot dun eh. Titirahin ka na putang ng lalagay. Parang akala nila hindi ko alam yung trabaho. Gawain ko rin nung nasa dyaryo ako. Oo, parang tangina niya. Mga hindi pa tinutotnak pa lang na magulang nila ito mga reporter na ito. Putang ina, reporter na ako eh. Inilalabas pa lang sila ng tatay na tamod. Putang inang yan. Reporter na ako, Diyos ko po. Kaya style lalagay yung litrato mo. Siyempre, pag, uy, si Erwin, bibilhin mo yung dyaryo. Papunta pala sila, pabalik na si Sir. Ay, wala na. Naihugot na XL Maka. Mabibili sa lahat ng supermarket, groceries, convenience stores at drugstores nationwide. Erwin Tulfo. Erwin Tulfo. Live. Alright, dire-diretso tayo ba? 11:51 in the morning. Nasa linya po ng aming telepono. Itong kilalang political analyst at profesora po ito ng University of the Philippines. Walang iba kundi si Profesora Clarita Carlos. Magandang umaga po, Profesora Carlos, ma'am. Ay, gandang umaga. Erwin po ito, si Erwin Tulfo, ma'am. Hi, Opo. Erwin. Live po tayo sa Radyo Pilipinas and then sa Facebook pages po ng PCO. Ma'am, tanong ko lamang, reaksyon lamang po ninyo, itong bagong tatag na partido na federalismo ng Dugong Dakilang Samahan o PDDS. Ano po ang opinion nyo rito? Parang hindi kaya babangga ito doon sa ruling party na PDP laban, Profesora? Well, Erwin, anyone pwedeng mag-establish ng political group, pero yung political party kasi marami pang criteria yan. Opo. So, political group muna ang itawag natin dyan. Okay. Well, tignan natin. Alam mo kasi, our political party system is so broken. Opo. So, miski sino na lang magtatag-tatag niyan, and it is so leader, focus, no? Natandaan mo ba, Erwin, noon na si Miriam Santiago nagtatag ng kanyang sariling party, Opo. group. Opo. Pagka, nung nawala na siya, the party just disappeared, no? Ay, oo nga, Masyadong personality focused, eh. And a political party to really,
live up to its name. Meron Opo. siyang sariling plataforma, programa, na iiba dun sa iba. Kung hindi rin lang naiiba sa iba at saka one issue area lang siya, I don't know, siguro political group itawag natin. Alright, Mama, moving on. Ito pong mga barangay elections, ano hong tingin ho ninyo at naglabas sa few days before or few weeks before the barangay elections, naglabas ang PIDEA ng mga listahan ng mga chairman na ika nga isabit sa droga. Ano ang tingin nyo dito, ma'am? Ito bang mga pangalan na ito, mga chairman na ito, palagay mo, tatangkilikan pa rin mga kababayan, pero may nagsasabing, pera-pera lang kasi naman labanan, lalo na sa barangay-barangay, nabibili ang mga boto, Profesora. Sus Mariosep, ba't naman sila maglalabas ng listahan na validated kuno It's really the courts who will decide na kung yan mga tao na yan ay may kasalanan o hindi. Exactly. Wala silang karapatan, Erwin, na magposte-poste niyan kung saang polling place, hindi ba? Parang violation ng karapatang pantao yan. So, this PIDEA or whichever organization is doing this, Sus Mariosep, kaburarahan po yan. No, kung nakita ko pangalan ko diyan, Clarita Carlos, bigyan niyo po yan ng na lugar na i-defend ang sarili nila. Exactly. Di ba? Tama ba, Erwin? I understand where you're coming from, Profesora. At kaya nga sabi nila na pinangunahan na po ng PIDEA na they're ready pag sila ay dinimanda o hinabla ng mga tao na nasa listahan nila, Profesora. Maling-mali Kung ganun ang reaction ninyo. Sorry, Erwin, No, it's okay. I can understand po where you're coming from, Professor. I'm really so irritated by the way we're doing things, for God's sake. We have a court system. Meron po kayong kaso sa mga tao na yan. Hindi po pwedeng pinapaskel nyo na lang yung pangalan dyan. Because that's a public place. No, ibig sabihin, sinira nyo na po ang pangalan ng tao. Tapos sasabihin ninyo, ay mali. Erwin, you remember somebody by the name of George W. Bush who said there were weapons of mass destruction in a country called Iraq? Opo. Okay, hindi ba in-invade nila yun? Then sabi nila, ay mali, wala pala. May ilang libo yung namatay na mga tao dyan, Iraqis, Americans, etc. So, why are we doing this? I'm so irritated. I'm sorry. Pero alam mo, Profesora, kahapon sinabi din nila, kasi tinanong na reporter, what are you going to do with that list? Sabi nila, sasampahan namin ng kaso. So, I guess, sasampahan din naman pala nila ng kaso yung mga nasa listahan nila, Profesora. Pero ang question nga ng ilan doon, bakit pa in-announce daw? Yeah, we're really so talkative, no? Kung kasampahan niyo yan ng kaso, keep it sa brosa, keep it under wraps. In the meanwhile, sampahan niyo po. Karampatan po ng tao na yan, i-defend ang sarili ninyo. Pero may conclusion na po kayo, tas ipapaskel niyo pa. For God's sake. Ano ba yan, Erwin? I can understand where you're coming from, Prof. Maraming salamat po, Professor Clarita Carlos. Magandang umaga po, ma'am. Good morning. Thank you po. Medyo na uminit ulit ulo ni Profesora. Well, ito po yung kanyang perspective, ang kanya pong point of view. Kanya-kanya naman ho tayo, may mga opinion. Ito po yung opinion ng isang profesor, na sinasabi, di mo naman kailangan. Kung gusto mong sampan, may listahan ka pala, sampahan mo. Huwag mong ilagay, i-print pa sa mga dyaryo, radyo, telebisyon, yung mga pangalan. Sampahan mo dala ng kaso. Ang isa pa kasi, malapit na mag-eleksyon. Yun ang problema dyan, mag-eleksyon. Pero ang tingin naman, kagaya sabi nga ni Yusek Dinyo, para malaman ng mga kababayan natin na huwag iboto. So magkaiba po yung mga opinion na yan, Kayo bayan, saan ho kayo? Oras 11:56 Dakaw! Oras de peligro na naman, Weng de la Peña. Susunod na po mga nagbabagang balita. Nationwide newscast. Hatid po nila Weng de la Peña at ang kanyang partner, si Raisa. Huwag ho kayong bibitiw para sa pinaka-latest na ikang balita sa loob at labas ng ating bansa. Bueno bayan, pansamantala kami huwag papaalam na muna. God is good all the time. Ako po si Erwin Tulfo, nag-iiwan sa inyo ng isang magandang tanghali. Bayan! Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas.
Minuto ni Presidente. Ginawaran ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ng Medal of Valor at Order of Lapu-Lapu ang mga miyembro ng Special Action Force 44 na sinakripisyo